beach naman. Ito naman kami Mamaya, balikan ko. Nasugbu. Oo, ano oras na balik ko ng 5 pa tayo eh. Ay. Okay. Sana go-off-road, merong bata. Meron, kaso lang malay ba namin? Ah, hindi niya alam. Malay ba namin? No, malay ba namin? Hello! Ayan. Anak pa safe all o, di ba? It all started when my mom met my dad, and they fell in love, and they had me. Oh, na, na, na. Put your hands in the air if you love. Hotel yung pero nandun yung link. Papunta po kami ng Bangka. Sakay po namin. Under na. At ito ay bumabiyahe namin. Ready na ha? Hi! Kositan mo kami ah. Ano nga ito? Matabongkay Beach. Matabongkay Beach. Sila ano? Tapos ano? Dito yung Island hopping. Yan. Tagsi Tito Yuri. Christmas Island hopping. Yes. Uy! Enjoy! Takbo rin ako. Yes po! No problem! Ipapakanta yung anak ko ng ano, worship song. pa naman ng mga to. Ganon. Ayan. Hindi Yung ganon. pangalawa niya, Yan. sana naman kayo. Yan. Sa pagod po. Pagod po. Oo. Kayo nila Yuri. Opo.
Oo, kasi nakasadsad na. Are we going to go down now? Yes, we will go down. Okay. Ayan na. Ayan po, nandito kami ngayon sa Matabungkay Beach sa isang island. Ayan, tatamaan na. Ayan. Paano yun? Ayan na, ito na. Ayan na. Hello! Hi! Oo, yung email, di ba? Ayan, ayan sila. Si Gaga, si CJ, si Rayu. Ayan po, tapos ito. Ayan. Ayan. O, diba? Kaya si Aga. No, anak. And then, ito po. Ayan. Tapos, and Mary Justin. Ayan, channel niya. Ayan, please subscribe, like, comment, and share. Agatha JM Vlogs. Ayan. Kaya si aming bunso. Ang bilis. Okay. So, see you later again. So, ayan yung mag-ama ko. Patuloy. Asa na? Ayun, Asa na agad? minsan yan, di magawa. Wala, bayaan mo na siya. Totoo ba yan? Welcome to Matabungkay. Matabungkay.
And see, our road is full of view of mountains. So, see you when we need to vlog there. Ayan, ito po yung hanging bridge. Ayan. Naku! Kakayanin tayo nito. Sige. Ay! Hala! Ay, nako! Hold! Sino ang gumagalaw? May nagyuyug-yug. Ay, alika dito! Kapit po, kapit po. Kapit. Kapit po. Huwag ka matakot. Masaya siya doon. Ay, buhos. Tayo eh.